GCredit. In this video, pag-usapan natin kung ano nga ba ang GCredit at paano natin to magagamit. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang GCredit ay parang credit card na rin kung saan wala ka talagang actual na pera pa. Pero meron kang credit kung saan pwede mo itong magamit pang bili online, pang bayad sa mga bills, or sa mga establishment katulad ng supermarket, department store, kung saan tinatanggap ang GCredit. At dito nga sa GCash, kapag nag-apply ka ng GCredit, pwede kang approve up to 30,000 pesos at meron siyang interest rate na pwede umabot for as low as 0.17%. Ang interest rate na to ay charged daily. Hindi kailangan ng collateral. Ang kailangan ay yung GScore mo sa GCash. At katulad ng sabi natin kanina, available ito o tinatanggap ang GCredit sa 100,000 plus stores and billers nationwide. Also, kung mabayaran mo naman yung kailangan bayaran sa due date mo, may iwasan mo ang penalties o yung mga karagdagang fees sa pagbayad ng GCredit. At para saan nga ba ito? Pwede itong pangbayad sa mga bills, halimbawa Meralco, sa internet, sa tubig. Pwede rin scan to pay kung saan pag mag-order ka like sa mga fast food like Jollibee, McDonald's na tumatanggap ng GCash, pwede mong gamitin ang GCredit. Pwede rin sa mga online shops kung saan tinatanggap din ang GCredit. Kailangan mo lang piliin ang GCash GCredit bago magbayad or pwede rin naman sa GLife mismo. Tungkol nga pala sa GCredit, powered ito ng CIMB Bank at regulated din ng Bangko Sentral ng Pilipinas. For example, 1,000 yung i-withdraw mo at may interest rate na 5%. Pag in-calculate mo yan, makikita mo agad dito yung summary of computation. Ito yung hiniram mo, ang minimum amount due mo ay nasa 155 pesos. So, itry na natin yan mismo sa app ng GCash. As soon as ma-open mo yung GCash mobile app, meron ditong borrow. Andito na agad yung GCredit sa bandang baba. Kung sakaling hindi mo makita yung borrow dito sa homepage, minsan kasi nag-update ang GCash, i-tap mo lang tong view all services at andito na lahat ng features. Andito ulit yung borrow, tap natin yan, at pwede nang i-access ang GCredit. Tap natin to. Magpapadala ng email doon sa email address na nakalink sa GCash. Tap ko yung proceed. Ito yung personal information natin. I-check kung tama pa lahat ng to. Tap ko ulit yung next. At fill upan lang itong info. Since optional lang yung mobile number, landline number, maging ang TIN number, hindi ko na yan i-fill upan. Are you politically exposed person? Ibig sabihin, may kamag-anak or affiliated ka ba doon sa mga public official o may katungkulan sa gobyerno? Sa akin, no. Emergency contact. Ilagay na rin natin since required. Oops, first name lang pala. Scroll down ko lang. At family relation, andito yung pagpipilian. Now, tap ko na yung next. Now, i-double check kung tama lahat ng information na pin-provide natin. Kung sakaling may mali, i-tap itong edit details. Now, i-check ko itong I agree. Balik tayo. And also ito. So, pag nabasa nyo na, pwede nang bumalik at i-tap itong submit. By the way, may option kayo na i-uncheck itong receive offers and promotional materials from CIMB Bank PH. Sa akin, i-uncheck ko na lang. Pero sa inyo, kung gusto nyo makareceive ng email about promo, discount, offer ng CIMB, pwede nyong i-leave to as checked. Tap ko yung submit. At hintayin ang code na ma-receive sa phone. Ang text ay nanggaling mismo sa GCash at ito yung code. Reminder nga pala na pag naka-receive kayo ng OTP, wag na wag tong ibibigay sa ibang tao kasi may nangyayaring transaction sa account ninyo katulad ng ginagawa natin. At ayaw nyo namang i-approve yun kung hindi kayo yung gumagawa ng transaction na yun. GCredit application successful. Congratulations, you have successfully opened a GCredit account. You can now enjoy your credit line for payments. Back to dashboard na tayo. Pag sinap ulit yung borrow, GCredit, ang makikita natin dito ay ito agad. Tap ko lang yung next para makita natin yung overview. Ito yung mga example na makikita natin kapag may GCredit na tayo, which is ito na yon. Para sa case ko, ang na-approve lang na GCredit ay nasa 2,000 pesos. Although ang sinabi natin kanina ay pwede umabot ng up to 30,000 pesos, pero depende pa yan sa GScore ninyo. Ang GScore nyo nga pala ay pwede nyo ma-access dito sa profile and then GScore at andito na dapat yung GScore nyo. Sa akin, ang score ko ngayon ay 619.
So, pag pinataas ko to, halimbawa, gumamit pa ako ng GCash, nagpadala pa ako ng pera, nagbayad ako ng bills, o ginamit ko yung iba't ibang options ng pag-invest, yung cryptocurrencies, pag-avail ng insurance, pwedeng tumaas ang GScore ko. Basically, kung fully verified yung account mo at lagi mong ginagamit yung GCash, malaki yung chance na tumaas din yung score mo sa GScore. Na siyang magagamit o pagbabasehan ng GCash sa interest rate mo o kung magkano ba yung loanable amount mo sa G-loan o yung credit line mo sa GCredit. Balik tayo sa GCredit. At aside sa profile, yung GScore natin ay makikita rin natin dito. Ang interest rate ko naman ay 5% over 30 days. Yung transaction history, nandito rin yan. Since wala pa ako na-avail or wala pang pinagagamitan ng GCredit, wala pa tong laman, online payment settings, pwede ko rin siyang i-update dito. So, your GCredit is not enabled as backup for online payment. So, hindi ko muna siya i-enable, pero sa inyo pwede nyo na siyang i-enable para magamit nga naman sa mga binibili nyo online. Now, gamitin na natin yung GCredit pang bayad ng bills. Dito ulit sa GCash, ang gagawin ko lang ay bills. And then, halimbawa, electric utilities or yung kuryente bill ang babayaran natin. Tap natin yung electric utilities. At mapapansin nyo kung ano-ano yung mga biller na pwedeng pagbayaran gamit ang GCredit. Pwede nyo rin i-explore yung iba. Halimbawa, sa government, may mga GCredit dito. Try natin yung sa pagbayad sa SSS. Yung sa loan, pwede ang G-Gives naman dyan. Pag-ibig, walang GCredit na nakalagay dito. Ibig sabihin, hindi pwedeng bayaran gamit ang GCredit. So, yun yung halimbawa kapag magbabayad kayo ng bill at gusto nyong malaman kung pwede bang bayaran gamit ang GCredit ninyo sa GCash. Ang babayaran ko ay yung PLDT bill. Tap ko yung telecoms. At hanapin ko na lang dito yung PLDT. Ito siya, PLDT. Pwedeng bayaran gamit ang GCredit. Tap ko yan. At yung payment is mapopost sa side ng PLDT within 24 hours. Halimbawa, ang babayaran ko lang muna ay 100 pesos. Ilagay ko dito yung account number ko sa PLDT. Yung account number, makikita ito sa bill na na-receive natin monthly. Now, yung email address naman, i-uncheck ko lang tong parang insurance, scroll up ko lang, tap natin yung next. At pwedeng pambayad gamit yung GCash or yung GCredit. Check ko tong GCredit. Interest charge will start tomorrow. I-tap ko tong question mark. At nakalagay dito na yung interest charges ay based na rin sa ilang araw na naghiram tayo sa GCredit. Or basically, hindi natin nababayaran yung hiniram natin sa GCredit. So katulad ng nabasa natin kanina, after a day pa, magre-reflect yung interest. Tap ko tong okay. At 107 yung nagre-reflect dito. Ang gagawin ko is isakto kong 100. So, 93. Tapos, tap ko yung next. So, kahit less than 100 pala yung bayaran mo. Or basically, for as low as 100, pwede sa GCredit nga. Tap ko tong next. At i-double check lahat ng info kung tama ba. Especially yung account number na binabayaran sa biller. Sa case ko, yung PLDT. Ang matitira sa GCredit ko ay 1,907. So, ang mangyayari pala, yung service fee na 7 pesos ay kukunin doon sa balanse ko sa GCash while yung 93 pesos doon sa GCredit mismo. At dahil dyan, pagawin ko ulit yung sa amount. Sinasimulate ko lang kung ano yung mangyayari with the base amount of 100 pesos. Tap ko ulit yung next. So, 100 nga yung makukuha sa GCredit. Yung 7 pesos na service charge ay sa wallet ko na. So, ang mangyayari sa GCredit ko ay 1,900 na lang matitira. Tap ko yung confirm. Minimum amount to be accepted ay 200 pesos. So, dahil dyan, baguhin ko ulit. Gawin ko na ang 200. Next tayo. GCredit ulit. Tap next. 1.8 na lang yung sa remaining credit limit ko. Tap ko yung confirm. At payment received na yung confirmation. Sa case ko, ang ginagawa ko is lagi kong binaback up yung proof of payment. Para nga na pag nagkaroon ng kahit na anong issue, at least meron akong proof. Pero, historically naman, pag nagbabayad ako ng bill gamit yung GCash, nag-reflect naman siya within 1 to 5 business days. Kadalasan mabilis lang, katulad dito, within 24 hours, mag-reflect agad yung perang binayad sa PLDT. Close ko lang to. I-add ko tong biller, tap ko yung proceed, at PLDT. So, na-save ko na yung biller. Now, i-check ko naman yung sa GCredit ko.
As soon as in-open ko yung GCredit, hindi pa nag-reflect dito yung amount na ginamit ko pang bayad. Gawin ko, punta tayo sa transaction. Hindi naman nabawasan yung balance ko sa GCash. So obviously sa GCredit talaga siya nabawas. And siguro it will take time para mag-reflect. Oops, ito na pala, nag-reflect na yung ginamit nating charge. So nagkamali pala ako kanina, pati pala yung fee na 7 pesos is na-charge na rin siya sa GCredit. So lahat, ultimo yung binayad, pati yung service fee or convenience fee sa pagbayad ng bills, dito siya mababawas sa GCredit pag yun nga yung pinili natin. At dito sa transaction history, makikita yung mga pinaggamitan na natin. Kapag gusto ko na itong bayaran, tap ko lang itong pay credit and then lagay ko lang dito yung amount. At pwede na ako mag-tap by tapping next para mabayaran na to moving forward. Pero ang gagawin ko, hindi ko muna siya pabayaran. Hintayin ko mag-reflect yung changes dito. Pero basically, nakita natin kung para saan yung GCredit, paano rin siya magagamit, and paano rin siya bayaran gamit lang din yung GCash mobile app. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo pang i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong at see you sa mga next videos. Bye-bye!